Okay na gas. Nantiitan. Okay na dyan wala madagalag ka. Mat ni ulay. Okay na. An alje macacel. Am tayo 1 plus 1 equals 3. Ang kabuo kayo. Number 1 question ni ulay citis. Heri mat ni ulay acel. Wow, man science kito kuma. Kito man lab. Ay siway. Ay, ambos on akadan makikan. Ito sisining. Takatakalan yung akso gas rin yung. Am tayo mangoy. Ali-alikat ni mat. Hitjo ka ipimpin siya. Si kejimat. Aji. Suka sa sepot tay bad tewal kayo. Manakal kayo manakal kayo. Uy, tamsamin uchiya kayo. O nakakadak. Awas mango. ka ba, darong? O nakakadak, baba. Awas ka, awang mo! Bahul